Wala na. Buti yung malaking isda. Hindi maangat ng... Hindi maangat. Ano lumot ba niya yung talaki ito? Yung lapat. Okay, motoris pa ako yun. Ayun, nadadala. Nadadala yung ibon. Sobrang laki ng nadagit niyang isda. Eh siya pa nadadala ng isda. Oh, talagang. Sangin na eh. Ano, na-chimpan namin na ang nahuli niyang kaninang isda ito. Pareho naman sila mabanto ka. Nadagit po niya, nadagit. Oo, sige. Nadagit po niya. Eh, sobrang pagod din na makalipad. Dinakma ko na rin siya. Kung babatuhin namin, edi patay. Binati ni Sir Araya, kaya lang sala. Pare, wag na. Sabi, wag mo na batuhin kasi baka mamatay. Alagaan na lang natin. Parang itik ko lang muna yan. Hindi, pakawalan natin. Alalaan, papakawalan. Hindi, palipadin mo. Bibidyohin ko. Alalaan. Hindi makalipad yung basa pa eh. Lalang yun. Hindi yan, walang problema yan. Sanay sa tubig nakatira eh. Tingnan mo yung paa niya oh. Para sa... Ang paa niya parang sapato. Ang paa. Parang sa itik ba? Tingnan mo yung uso nilang dalawa, parehas. Oh, magkapares pang uso nila. Oh. Nakita ko na inuubusan talaga yan. Ito lang ulo lagi. Alpasan mo lang yan dyan. Ito yung alagaan doon sa Lot 9. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ito po alagaan ko po ito. Hanggang kahit maganda, siguro po napakagandang experience na mag-alaga ng ganito. Kasi ang paa niya parang pato. Hindi matagal din po ang buhay nito. Parang sapato ang sa itik ba? Parang sa itik ang buhay niya. First time ko lang naman. Eh kanina po yung unang balusok kanina sa tubig. Mga umaga, mga 6, mga alas 6 na. Liliwa-liwanag na. Napansin ko bumalusok sa tubig. Pinagmasdan ko, ang tagal iangat nung isda. Ang nadagit niya. Yung pala yung mahaba na malaki-lakihin na yung ano? Parang espada. Tawagin sa amin sa Bicol tiger. Yung isda na yun. Tiger. Nahirapan siyang ilipad yung huli niyang isda. Sobrang pagod niya. Isang oras bago may angat. Palipad-lipad, pagaspas sa tubig, hindi maangat yung isda. Nagpatangay na lang siya sa alon. Tinabi siya ng alon sa tabi. Doon siya nagpahinga. Nakita namin na sa tabi ng ibon na ito. Nagpapahinga siya. Nalapitan na namin. Gustong batuhin ng kasama ko, yung SG, kagard ko. Huwag mo batuhin. Binato niya, buti sala. Sabi ko, huwag mo batuhin. Dadamputin ko na lang, hulihin ko na lang. Para hindi siya masaktan. Yun. Hinuli ko, tinuka ko. Ito po ang tuka sa akin, sugat. Ayan po, sugat na, butas. Tinuka yung balat ko. Kaya siguro maganda tong alagaan talaga. Baka to matuto sa tuturuan po ba? Agad yung bag ko, ni puta.
turuan din. Kaya hanggang dito na lang po ang aking video sa aking pag-vlog mga kabalbag. Welcome to my channel. Go. I-search nyo lang Go Pinas ang aking video. Ito po ang nahuli ko po. Ito. Umipot na nga. Sobrang laki din po nung ibon kasi parang itik, parang duck. Siguro ang tawag dito po seabird. Kasi nasa dagat siya eh. Yung iba sa bundok, wild duck. Wild duck. Kaya hanggang dito lang po ang aking pagbablog. Thank you. Ang lapad po ng kanyang likod. Ang likod ng ibon. Talagang kakaiba po talaga. Tingnan. Talagang tuwan-tuwa ang mga bata kanina. Yung nakita ko to, yung nahuli ko. Tuwan-tuwa yung mga bata doon sa cottage. Mga guys. Gagawin ko po to ng malaking kulungan pag ako nakauwi sa amin. Gagawin ko rin po dito ng kulungan na malaki, lambat. Gagawa akong kulungan dito, mga parang kulungan din ng itik. Gagawin ko po siya ng kulungan dito, tapos tuwing umaga, tuwing gabi, mangingilaw ako pang mga isda dito. Huhulihan ko siya ng pagkain. Mamamana ako ng isda para pagkain niya. Kung gusto niya lumipad lang siya dito sa lambat kong gagawin na kulungan. Malawak na lambat, malawak. Gagawan ko siya ng magandang tulugan, hapunan. Pag na medyo nasawa na ako mag-alaga, paalpasan ko na to. Paalpasan ko na lang. Kakaiba pati ang kanya pong mata. Talagang parang pang ibang bansa ang mata. Binigyan ko po siya ng pagkain na isda. Hindi pa niya nakakain. Yung huli niyang isda, yan po ang piraso. Ginayat ko. Yan po yung kinain niyang isda. Yan yung natangay niyang kaninang isda. Salasak tawagin na isda dito, salasak. Siguro po may mga kasamaan pa to. May mga kasamaan pa ito. Baka bukas meron ulit. May dumive na naman bukas sa dagat. Edi may partner na to. Bibigyan ko siya ng kapartner na maging kasama niya sa magandang gagawin kong kulungan ba, para makalipad-lipad din sila. Lalakyan ko, luwangan ko ang lambat para lumipad, kaya nilang lumipad. Pag gusto niyo maligo, lagyan kong plangga ng malaki ng tubig dagat. Doon sila magrurublog para Mr. Kilo ba. Pasensya muna po kayo sa yung ginawa naming bubo panghuli sa katang. Dito ko muna siya kinulong kasi biglaan siyang dumating. Napakabait pati po itong ibon na to, napakabait. Dinalahan kami ng ulam. Malaki-laki rin yung isda ba? Marami din kami nag-ulam sa isdang niyang binigay sa amin. Limang katao din yung bahagi lang kami sa isang isda na yun, sa lasak na mahaba. Limang tao din nakakain sa pang-ulam na nahuli niya.
Kung iba-ibang ibon, nakaano na po ito, nakalipad na. Nakalipad na siya, kaso hindi siya makalipad, basang-basa ang pakpak niya, talagang babad na. Sobrang pagod na pati, kakapagaspas ng kanyang pakpak. Gusto niya ilipad yung isda, hindi niya mailipad kasi ano po, ngalay na po siya. Pagod na, halhal na. Kaya nandun siya nakatundon sa bato, nagpapahinga. Yun. Sabi ko, bade, huwag mong batuhin. Nakadalong bato na si Araya, buti hindi tinamaan. Pasalamat nga hindi ka tinamaan, ibon ka. Yung seabird. Pasalamat hindi ka tinamaan ng dalawang hagot na bato ni SG Araya. Sabi ko, bade, huwag mo munang batuhin, bade. Lumampot ako ng bato, hindi ko na tinuloy. Bade, huwag mo na batuhin. Ako na, hanapin mo na lang yung isda. Yung huli niya. Dinampot ko na lang ito. Dinukhaw ko lang. Kasi kailan, tinukha ako. Munti ka na rin yung mata kong tuka eh. Kaya buti na-adjust. Inalayo ko agad yung liig ko. Dinukhaw ko lang yung braso ko. Pero makantak din yung sugat. Sugat sa balat ko. Talagang yan po, pantal. Tapos ito botas. Punit lang yung balat pala, punit. Yung mga kasama pa tong iba, siguro. Kaya lang po mga guys, hindi ko po mga kabalbag, hindi ko rin alam kung anong pangalan ng ibon na po ito. Seabird ba o tagkarikdak. Baka seabird nga po ang tawag dito. Sidak. Baka sidak, hindi seabird. Sidak o seabird, malin doon sa dalawa. Kabalbag, gusto ko na pong palapas yung aking alaga ko po. Kasi po ako'y naawa po sa aking alaga. Ako po'y naawa sa aking alaga. Gusto ko nang pakawalan po talaga. Kasi hindi ko na po maintindihan ang aking matapang po kasi baka makabulag ng mga bata ng mga mata. Baka makabulag kasi papakawalan ko na po siya. Papakawalan ko na po. Papakawalan ko na po yung aking ibon. Papakawalan ko na po siya. Papakawalan ko na po ang aking alaga. Papakawalan ko na. Kasi po nakakaawa po kasi. Nakakaawa po kasi galing pa itong ibang bansa. Kaya pakawalan ko na po ito. Ito po siya oh. Tinutuka ako kasi galit sa akin. Papakawalan ko na po siya. Ito po siya oh. Papakawalan ko na po. Papali pa rin ko na ng mataas. Oday! Pakalong ka na! Papakawalan ko na. Ito nga rin kay Cartel. Kernel, Oh! nakahuli pa ako ng ibon. Mga nandadagit ng isda. Ilang dadagit ng isda. Oo. Baka yung nanunuka ng mata. Huwag mong ano. Eh, gusto ko ng pakawalan. Bakit mo papakawalan? Huwag mong pakawalan. Yung adobo at pulutan. Ha? Adobo at pulutan eh. Bakit mo papakawalan ay mahirap mahuli? Galing pa po itong ibang bansa. Nakakaawa. Hindi, marami yan dito. Nasa palayan. Sa dagat po yan. Sinir ko yung parang espada kanina. Oh. Yung tiger. Hindi pa tinanong mo.
Eh kayo, nasaan yung desisyon kasi kayo nakahuli na yan. Yung gusto kong pakawalan para Hindi, mamaya mapakalpasan. Lalagyan natin ng tag dito. Ah, yan nga. mga kabalbag, dito na pala matatapos yung aking video. Kasi gusto ko itong pakawalan tong ibong kong nahuli. Itong sea duck. Papakawalan ko na po siya talaga kasi hindi ko matiis na para din siya may pamilyado. Gusto rin kumuha siya ng pagkain para sa mga sisiw niya. Kaya gusto kong pakawalan mga kabalbag. Papakawalan ko sila masusunod yung mga kagard ko. Dapat sila masunod sa akin kasi ako masusunod kasi ako nakahuli. Wala silang magagawa. Kung pakawalan ko, papakawalan ko para malaya siya. Yun lang po ang aking maipapayo. Nakakawang po talaga baka itong ibon na to ay baka itong ibon na to may mga anak. Baka siya may mga anak. Kasi papakawalan ko na baka makabulag pa, makasakit pa. Aba, masama na. Masama na magbayad sa ospital ng malaki, ng walang kasalanan. Kaya papalayain ko na lang po siya. Kakawa na po pag kinulong. Kakawa. Kasi ako pa matoka sa mata. Hindi ko mapipigilan yun. Papakawalan ko na. Papakawalan ko na po itong ibon na to. Ito po, hawak ko. Yan o. Kahit imbestigahan nyo ako, hindi namin po yan kakatayin, kakarnihin. Basta, papakawalan ko po to. Kasi may buhay din to, parang tao. Parang tao po ba? Kahit tinukuha ako sa mga braso ko, papakawalan ko po to. Kasi itong kalayan nila, mabuhay sila. Mabuhay ang kanyang mga anak. Mga sisiw. Siguro naghanap siya ng... Kahit dumayo siya ng Pilipinas. Pero ang pugad niya ay nasa ibang bansa. Kalayo-layong bansa na lugar na hinanapan niya ng pagkain. Ito po, papakawalan ko na po. Ano po? Papakawalan ko na po. Ano po siya? Ano po siya? Lumipad na po. Lumipad na po. Na. Pinalaya ko na po siya. Mga kapalbag. Yan na. Pinalaya ko na po. Makakauwi na siya sa kanyang probinsya. Kaya welcome to my mga kabalbag. Subscribe siya sa YouTube channel ko na Go Pinas. I-search nyo na lang Go Pinas. Mga kabalbag. Malayo na po siya. Pinapasa ko na po kasi mahirap din mamatay din yun. Kapag namatay po yun, naalaga ko, masakit din. Ako masasaktan. Kaya pinalaya ko na lang siya para mabuti ang kalagayan niya, makauwi sa kanyang pamilya, yung ibon. Sana makahanap pa siya ng maraming ulam, makakain na. Yun lang po mga kabalbag. Kasi po binigyan na po kami ng ulam. Hinuli ko yung kanina umaga kasi pagod na pagod sa isang oras na minuto. Gusto niya ilipan yung isda, hindi niya maiangat kasi malaki yung isda sa lasa, parang espada.